para ipakita ang tunay na estado ng ating bansa. Ilahad ang mga pinakabagong balita at pangyayari sa ating bayan. Ipaalam sa taong bayan ang katotohanan at ipaliwanag ang mga hakbang na ginagawa ng pamahalaan upang manatiling payapa at maiangat ang pamumuhay ng bawat Pilipino. Mula sa Pangulo ng Republika ng Pilipinas, Mayor Rodrigo Roa Duterte, ito ang Talk to the People. Magandang araw po sa lahat ng ating mga kababayan. Thank you for joining us as we continue to bring you the latest updates concerning the government's pandemic response and shed light on the other equally important issues and concerns in our country today. The status of vaccinations. I am pleased to report to you that, as of today, more than 20.3 million Filipinos, or 26% of the country's eligible population, have been fully vaccinated. Also, more than 23.6 million have already received at least their first dose. Overall, we have administered 44 million doses already around the country. Many cities, particularly in Metro Manila, Baguio, Cebu, Iloilo, and Davao, have already surpassed 50% vaccination of the target population. According to Secretary Galvez, we will get a total of at least 100 million doses by the end of October, which means that maybe we can expand the vaccination program to the general population and hopefully also our children within October. Also, we continue to ramp up our vaccination drive and are targeting to administer around a total of 55 million vaccines by October. I am pleased to report that over the past several days, the number of new COVID-19 cases have been declining, and the reproduction rate has also been decreasing. Well, maybe within the last 2 days, there was a light spike, but overall, about the entire country, it is decreasing. Now, how do I encourage everybody to vaccination? With these welcome developments in our COVID-19 numbers, I now encourage you, those who have yet to receive the vaccines, to get inoculated. Paulit-ulit kasi ito, we are almost pleading down on our knees. Parang nakaluhod na kami, nakikiusap sa taong bayan, yung mga taong ayaw o hindi pa nagpabakuna at nandyan naman ang available. If it is not yet there in your place, hindi pa dumating yung mga supply, well, perfectly understood. Pero yung nandyan na at ayaw ninyo, o talagang may pinag-isipan, I do not want to advance this theory. But under the police power of the state, everybody can be compelled to be vaccinated.
not because we do not believe in your theory or belief or your religion, but because you are a carrier and a danger to society. Yan ang problema dyan. It's between your belief, maybe, your religion. There is a division of, religion and state. Ngayon, sa ordinaryong mga araw, hindi naman nakikialam ang gobyerno. Ni minsan, government has no power to compel any religion, faith, or church to do a certain thing or not to do a certain thing. We can only cooperate. But itong police power of the state, nahahawain mo kapwa-tao mo, patayin mo, and maybe it would affect a large number of our people, then you are already a danger to society. And therefore, I said, contrary to the belief or opinion of others, opinion ko lang yan, can compel you under the police power of the state. Tama yan. Sa gobyerno, ayaw mong pagbakuna, umalis ka. Go out of government. Why? Because when you are with government, you face people. People transact business, official, audiences, or visits. Kung ikaw ang career, sabihin na ang reliyon mo o ang ayaw ng aming paniwala o I just don't believe it. Well, I'm sorry. Yung ganon, it is completely irrelevant to us in government. Mabutit magkaintindihan tayo niyan. Because if everybody does not comply with the vaccines, and we can have a widespread wildfire spread, then the police must go in and intervene in your private life so that you cannot be a danger to society. The 7-day average of new cases decreased by 13%, and we hope that this trend will continue in the days and weeks ahead. Nagdadasal ako. Sana po, I hope God is listening. But I hope He's not busy enough with other things in the universe to just take a look dito sa kung saan tayo nagkaroon. So, paano ko kayo ma-encourage? Paano ko? Hindi naman ito takutan. Government does not instill fear. Government can appeal. Government can talk. And government can pray and hope that you will listen to the well-studied, pinag-aralan. Hindi lang na isang tao, buong mundo ang mga scientists. I hope that you can give credence also to the people na kung ikaw lang. May mga tao kasi pilosopo, well, this is not really to insult you, but may nakinig ako minsan sa TV, may no offense intended. Sabi mo, ayaw mo, hindi ka maniwala. When you're a doctor, actually, whether you are a specialist or just a practitioner, general, pagka-doktor ka, pati abogado, medyo may kabigatan yung salita natin. And if you are convincing enough in your arguments, people might just listen to you. And that could be a problem. Sana, kung ganito naman na ayaw mo, huwag ka na, tumahimik ka na lang,
there's a you know, freedom of speech in our country. Hindi kami ano diyan. But sana naman you will go by the almost general trend all over the world na vaccination or to get vaccinated or inoculated is really the best defense for yourself and for your fellow men. With these welcome developments in our COVID-19 numbers, and now encourage those who have yet to get their vaccines to get inoculated. In our best form of defense against the virus, along with the continued observance of health protocols and guidelines. Based on data gathered by the Philippine FDA, individuals who get infected with COVID-19 more than 14 days after the second dose were only 242 out of 13.8 million who have already been fully vaccinated with vaccine, which is 0.0017. Yung karamihan, well, yung karamihan, pag na-hospital hindi walang vaccines, serious ka agad. You get what? You are in the critical list because well, pagka critical ka, buksan yung bunganga mo, buksan lahat, then i-intubate ka. Yan ang mahirap yan. Intubation is not it's almost something like a last resort. Ganon ang mangyari sa iyo. So I ask our kababayans to please get vaccinated. When your turn comes, so you can protect yourself and your loved ones, paulit-ulit ito reminder lang ito, binigay sa akin. Pero kita mo paulit-ulit, again and again and again and again, para lang pumasok sa isip ninyo. Pag hindi pa pumasok sa isip ninyo, ito na naman, vaccination is also a step towards returning to normalcy so we can ease the restriction. Matagal pa tayo makabalik sa yung nakaraan, just before the pandemic. I think that it would not be, wala man tubig itong pislit ko. Uhaw siya. Where was I? We would not be able to return to the old norm. Ano pa siguro? 2 to 3 years. Pero pag ang mga tao, nandyan ang bakuna, magbabakuna na kaagad, at least ma-minimize na. And we can achieve the herd immunity, which is a long shot, but we can attain it with the help of the people. And if God helps us, we can have a steady supply of vaccines. The expiration of the shields. Pahiram nga ng shields na yung sa gobyerno. Ito.
Alam mo, may gamit kami ng plastic sa bahay namin. Hindi naman sa bahay mismo, pero sa grahe. It was plastic. I really do not know where my father got it. But yun ang ginamit niya kasi mahal man plastic na lang. Alam mo, sa totoo lang, hanggang ngayon ang plastic nandiyan pa. At kung titignan mong mabuti, pag sa harap mo doon sa kabila yung COVID, makikita mo pa. And that was about, my father died at the age of 56 in 1988. Nandiyan pa yung plastic, although scratches nandiyan. But after, siguro nakuha ng tatay ko mga 1992. Sa awa ng Diyos, yung plastic na yun, hindi medical grade yun. At hindi naman yung binili dahil sa pandemic. Expiration, mahirapan ako mag-ano ng medicina siguro. Pero itong makahiram lang ho ng plastic. Pare-pareho man lahat yan. Paano ito mag-expire? Unless abusuhin mo, itapon-tapon mo. Pero kung isuot mo lang at ilagay mo ng magandang pagkalagay, ganon, paano mag-expire yan? Well, mag-expire. But maybe in about, take about 10, 15 years, ayan, mag-expire yan dahil sa scratches. Pag-alaga, hindi sa pag-alaga. Eh, kung maalagaan mo lang yan, matagal yan. Talagang itong sila Gordon, obvious na wala nang ibang mahanap na pwedeng ibato ng issue against officials of the executive. Eh ako, I am not bothered at all. Sabi ni Gordon na yayanig ako. Gordon, kung alam mo lang ang buhay ko, yours must be a gilded life kasi anak ka ng mayaman. Nalilito na nga ang mga senador natin, and they're trying their best to confuse everyone even with their witnesses. He cannot differentiate the quality if he allegedly tampered with the certificate of production or the certificate of expiration. Kasi kung mayroong production, there must be also an expiration date. Kagaya ng medisina. But it ain't that way sa plastic. Natotoo lang. Baka ang ginagamit, nagagamit pa si Gordo ng plastic? At this juncture, may ask Secretary Duque. Secretary, itong suot ko, pa-expire mo din para bakit pinapasuot mo sa akin? Kung yan binigay ninyo mag-expire, bakit mo binigay sa akin? Mamatay na lang ako, nandiyan pa yung plastic. Pakiulit nga sa mga it's a redundant story for you. Well, it's because the senators have a hard time, let me use the best term for that, comprehending all
that is about dissolving of Senate hearing. Pakiano, sir. Maraming salamat po, Mr. President at Senator Bongo, Chair ng Committee on Health at ang ating pong mga kasama, si ES Medialdea at mga kasama ko po sa gabinete at sa ating pong mga kababayan. Magandang gabi po sa inyong lahat. Yung pong face shield na pinag-uusapan po, ito po yung binili ng Department of Health mula po sa PSDBM na sila naman po ang nag-angkat o sila ang bumili mula doon po sa kumpanyang Pharmaly. Yung pong medical grade na face shield, katulad po nito, yung nga lang meron pong foam. May foam dito po sa bandang taas na kapag sinuot po yan, yung foam andito po yan, ano? Yung foam po, yun ang nagiging nagde-deteriorate sa mahabang panahon. It becomes brittle. Brittle and nagiging powder, sir. At saka yung kanyang garter, nagiging brittle din po. At yun po ang tinatawag natin na may shelf life of about 36 months. So, yan po, hindi po natin tinatanggap ang mga supplies nang hindi po ini-inspect ng ating pong DOH inspection team. Ganun din po ang akin pong nakalap na report, ang PSDBM, meron din po silang inspection team. Hindi po sila basta-basta pwedeng tumanggap ng mga supplies na hindi po ito sinusuri maigi in terms of quality o yung kalidad, yung pong quantity at in accordance with the technical specifications na yan po ang inuutos ng DOH na dapat sundin ng supplier. Otherwise, hindi po ito tatanggapin ng Department of Health. So, yun po, malinaw, meron po siyang shelf life. Ibig sabihin ng shelf life, kung iiwanan mo sa isang lugar, sa estante, naka-plastic po yan, na hindi mo gagalawin, dapat siya po tatagal ng 36 months. At ang in particular, yung pong kanyang foam ay dapat tumagal at ang kanyang garter ay dapat tumagal po ng 36 na buwan. So, ang huli na lang po, Mr. President, yung patungkol po sa aligasyon ng tampering, lumabas po doon sa Senate hearing na talagang may pinakita, may ibinunyag, isinuwalat ang isang empleyado ng Pharmaly na tinamper daw po yung production date. Yung 2020 production date, ginawa pong 2021. So kami naman po sa DOH, inatasan ko na ang Procurement and Supply Chain Office na bantayan po ito at tignan kung meron po itong mga ganitong 2021 na nakalagay po sa mga face shield na production date. At batay po sa isiniwalat ng empleyado ng Pharmaly ay akin pong pinariripaso at pinapa-inspect muli ito pong mga face shields na ito. At kung totoong meron pong pandaraya o ito pong ginawa ng Pharmaly, ay kinakailangan ay bawiin ng gobyerno doon sa kumpanyang iyan yung 1 taon na kanila pong tinamper. Kasi kung halimbawa 36 months, ano po, at tinamper yung production date from 2020 to 2021, so may 1 taon na daya. So kinakailangan yung 1 taon na yon magkaroon ng restitution sa gobyerno, yung halaga ng face shield, Mr. President. So yan po ang masasabi ko sa ngayon at yan na po, kung meron pong mga karagdagang katanungan, ay kami po ay sasagot po. Again, I would like to preface my statement with this, that there was, or there is, an existing
national emergency. Yan ho ang hindi ninyo kalimutan. And I would like to reiterate that during the congressional hearing this morning, no less than the Government Procurement Policy Board explained that Bayanihan 1 is categorically exempted from the requirements set by the procurement law. Kayong gumawa ng batas na yan, kindly read Bayanihan 1 again. It was clear all along that the procurement of goods under Bayanihan 1 would not require minimum capitalization, net financial contracting capacity, or a single largest completed contract. These are the things that you have been hammering in the Senate hearing. Alam mo, kung ganun lang pala, bakit hindi ninyo nilagay sa batas? Na despite of a pandemic raging, we have to set these conditions to safeguard whatever you want to happen with the supplies and the medical lahat na bilili ng gobyerno. Again, if only the members of Blue Ribbon Committee listen to the resource persons and to what has been said many times during the hearing, but they simply think they are infallible, like God. Merong isang tao lang dito sa universe na infallible, ang Diyos. So now you realize that you are not. The acts of desperation and poetic justice. I think it is high time to expose these people in the Senate who try so very hard to personify themselves as incorruptible and clean. Magandang abangan natin lahat ang baka maimbestiga para siya pa ang dapat maimbestigahan. Baka imbestigahan ngayon para siya pa ang makasuhan ng plunder. And I am referring to the so many cases that Gordon has to face. Maybe, I'm sure by this time, marami na nagsulat sa either ombudsman or, alam mo, ganito yan. Itong mga kaso mo, patay na ito. These cases were moribund. Alam mo, wala na, natutulog na ito yung ano mo dito sa yung Subic Bay na 146 million. Ang iyo doon is about 80 something, 83. Attributed to you. So, ikaw, na-disallow yan. A new appeal, I think it has reached the Supreme Court and the COA was vindicated there. Ngayon, yung bayaran mo dapat disallowance ang tawag niyan kami sa mga gobyerno. Yan ang pagkaalam namin, pagkaalam ko, sa gobyerno man ako nagtatrabaho, ang disallowance is ibalik mo yung pera na hindi sa iyo. Natutulog ito, but sometime in 2016, the demand letter was sent to you to return the money. It has been, ilan? How many years have passed? Ngayon, hindi mo pa nabayaran. Ang dapat niyan, the case is actually disallowance, ang tawag niyan sa COA. Pag hindi mo nabayaran,
within the period demanded of you, then it becomes your personal liability and the case go to the ombudsman for, ang tawag niyan, malversation. You malverse the money. I mean, there could be other nomenclature of that toward disallowance. But to me, pag nag-disallow, tapos napuntayan sa ombudsman, kasi doon talaga dapat mapuntayan, that is malversation to me, in my book. Sila pala ang perfect example if we discuss the difference between a red flag and observation and what has been fully audited and disallowed. Yung fully audited, yung sa na-flag ka, pero itong sa pagka may mali, disallowance. Ulitin ko, it has been years since yung notice of disallowance issued by the COA over misuse of funds by the Subic Bay Metropolitan Authority during Gordon's time as chairman, which amounts to 140 pala. Sabi ko, correct me if I'm wrong, it's not 146. It's 140 million pesos, and up to now, hindi mo pa rin ibinalik yung 86 million pesos of which is attributable to Gordon. So sana yung pera. Mr. Gordon, you are appearing all white because you have painted everybody black there. So, ikaw na yung lumabas na puti. What now? Please answer me. Anong nangyari dito sa kaso mo? Hindi mo binayaran. It's a malverse money. It's the people's money that you have used. So where is the money? Or what happened to the money? Binigay mo ba sa ano, o nirigalo mo sa ano, o ginamit mo sa kampanya? I am now asking the Solicitor General to formally ask COA to act on the disallowance and remind them of their constitutional duty to collect the 140 million pesos as stated in the demand letter of SBMA Chairperson and Administrator Isma, dated August of this year, which was sent via registered mail. And this has been duly sustained by the Supreme Court as final and executory. Yung demanda mo, inapila mo pala sa Korte yun, sa Korte Suprema. What happened was that natalo ka, and the verdict is final and executory na. So no appeal, no nothing, except for you to pay. That is the civil side of it. Yung binayarin, sa uli mo yung pera, that is your civil liability. But there is another component of that, the civil liability and your criminal liability. Yung criminal liability mo, yung mobilization. Tapos may muka ka pa na magsabi sa tao, gusto mong tumakbo ng anong posisyon na naisip mo, lahat ng ambulansya ng Red Cross, nakaplastada yung muka mo.
Ako hindi naman sa pang ano, Mr. Gordon, you can ask anybody in Davao. Kung meron ako niyan, may tao magsabi meron ako niyan, mag-resign ako pagka-presidente bukas. Yan ang delikadesa. Mr. Gordon, yan ang classic case of delicadeza. On the matter of the testing kits, pinalabas na naman nila overpriced na naman. Hindi naman yan ang titigilan. Pero I know that you can answer this considering the situation, capacity. Testing kits. Well, I think the Director General sa FDA can help us solve the problem. Kindly explain sa yung itong testing kits para maintindihan ni Gordon, pati ang taong bayan. Yes, sir. Meron po akong konting papakita ng mga testing kit po natin. Andali lang. Yes, sir. Pina-check po natin yung mga testing kits natin, no, na mga nag-register sa FDA po starting noong March 2020. Yun po kasing una na nag-register. At ito po yung mga kits na mga pinaka-common na binibili po at ginagamit. Ito pong nucleic acid test ng Shanghai Gene Diagnostics. Yun pong shelf life talaga nila dahil nga mga bagong kits ito, 6 months lamang. Yun pong pangalawa, ito po ay galing din pong China, Beijing Applied Biologics, 6 months din po. At yung C-Gene na yung pinakauna po na Korean kit na na-approve sa atin, medyo mahaba-haba po, 8 months yung kanya pong shelf life. Kasi nga po, mga bagong diagnostic kits ito at bago po yung teknolohiya, kaya wala naman po silang experience ng matagal, kaya may ikli po talaga ang shelf life ng kits ng panahon na yon. Ito pong SD biosensor, ito na po yung pinakamahabang nakita namin, no? 12 months po yung kanyang shelf life, pero yung pinakamadalas pong gamitan itong Sansure, ito po nasa gitna. Karamihan po ng mga private labs, kahit po yung Philippine Red Cross, yan po ang ginagamit yung Sansure. At ang 6 months din po talaga ang shelf life ng kit na yan. At ito rin po isa sa mga nabili rin po ng DOH, yung A-Star Fortitude. 6 months din po ang ano na yan, ang shelf life talaga ng kit na yan. Ito pong susunod naman po yung primer design, yung GeneSig, mga March din po yan na register, 6 months din. Ang medyo matagal po yung Gene Expert, pero yung Gene Expert, hindi po yan nagagamit sa iba't ibang mga machine, no? Very particular machine, at saka medyo mas ano po ito, mas lumang technology na ito na inadapt lamang to COVID. Pero kahit na ganun na medyo lumang technology na siya, 12 months din po yung kanyang shelf life. Ang pinakamahaba po dito na nakita rin natin, yung BGI po na madalas din pong gamitin, nabili rin po ng gobyerno yan. Talaga pong 6 months lang din po ang shelf life ng kit na yan. At yung Mirces po na Fortitude, ito October na po, ng bandang end of the year na po ito na-register with a shelf life of 12 months. So nung tinignan po namin talaga, mahigit halos 200 po yung in the end na-register ng mga test kits sa atin sa FDA from March to November ng 2020. Pero talaga pong lahat sila ang shelf life 6 to 12 months lamang. So wala po talagang mabibili na kit na 4 months ang mga shelf life, lalo na po nung start of the year. All testing kits were really made very quickly at developed very quickly, and ang shelf life po talaga ay 6 months lang. Kaya wala naman pong mabibili talaga ang DOH na bado ng shelf life. Yan lang po, Mr. President. Thank you. Itong may isa pa akong resource person na gusto kong lumabas. I would like to backtrack. Mag-backtrack na ako. Yung sabi ng
financial contracting capacity or the single largest completed contract. Hindi nasabi sa bayanihan yan. Again, the members of the Ribbon Committee COVID na ako. Hindi kasi nag-face hindi mag-mask. Pati lahat yan sa panel, no? Magka-COVID yan. Just to drive home the point. Kasi yung witness nila, nawala, yung nawala, yung auditor, nag-testify, testigos yun ni Gordon. Siya ata yung kanyang initiative to invite as a resource person yung isang auditor. Pero witness niya, when he was asked sa lower house in a hearing of the same subject matter, kung nandyan yung kay Congressman Marcoleta, nandiyan kayo. Yung hearing doon, oo. Alam mo ba yung Bayanihan 1, Mr. Abrea? Yes, Mr. Chair. Kung ba sa Bayanihan 1, nire-require na kailangan yung supplier, tanungin mo kung saan nanggaling ang kanyang pera? Naintindihan mo yung tanong? Uulitin ko pa ba? Kung alam mo yung Bayanihan 1, nire-require ba ng Bayanihan 1 na yung supplier, bago siya makapag-supply, kinakailangan mataas ang kanyang capitalization o kaya kailangan i-prove niya sa'yo kung saan nanggaling ang kanyang capitalization? Nire-require ba yun ng Bayanihan 1? Mr. Chair, kasama po siya sa basic due diligence, Mr. Chair. Hindi mo sinasagot ang tanong ko eh. Kung alam mo yung Bayanihan 1, dapat alam mo na walang nire-require doon kung anong minimum capitalization. At dapat alam mo rin na hindi tinatanong doon kung saan kinuha yung pera na ginamit sa kapital. Yun ang tinatanong ko sa iyo. Paano mo ngayon sasabihin na due diligence? Eh wala namang requirement ang Bayanihan 1. Saan mo ibabatay ngayon yung panukat mo o yung standard mo, yung batayan mo na walang due diligence? Mr. Chair, ang due diligence po is basic principle po ng pag-iingat para po masigurado natin na may kapasidad ang kahit sino mang kumpanya o individual na makikipag-transaction po tayo, Mr. Chair. Abogado ka ba, Mr. Abrea? Hindi po, Mr. Chair. CPA po, Mr. Chair. O CPA ka? Yung due diligence, maraming klase yan. Merong necessary diligence, merong proper diligence, may ordinary diligence, merong extraordinary diligence. Alam mo ba yun? Yes, Mr. Chair. Ngayon, kabisado mo yung Article 1163 ng Civil Code. Alam mo ba yun? Hindi po, Mr. Chair. Hindi ko po kabisado. Sasabihin ko sa iyo para malaman mo. Sa Article 1163 ng New Civil Code of the Philippines, binabanggit dyan
yung diligence of a good father of the family. Ito yung ordinary diligence. Ito yung walang requirement sa batas kung anong gagawin mo. Katulad ng Bayanihan 1. Hindi nire-require ang minimum capitalization dyan. Hindi rin nire-require na hanapin mo pa kung saan galing ang pera nila. Ang ginawa ng PSDBM, kahit walang ganong requirement, nagtanong pa rin. Ordinary diligence ang ginawa niya. Dapat pinasalamatan mo sila. Because kahit hindi na kailangan, ginawa pa rin nila. Did you understand? Opo, Mr. Chair. Okay. So anong batayan mo na sinabi mong walang due diligence kasi hindi tinanong kung saan ang galing ang kanilang pera? Eh hindi naman nire-require ng batas yun. Yun po Saan mo kasi yung binatay? Kasi Yun po. tinawag ka nilang expert witness. Ang expert witness, maski na sa regular court, ay tinatanggap sapagkat ang sasabihin mo ay talagang makatutulong. Beyond the understanding of the regular court, makatutulong ka talaga. Ngayon, nag-testify ka as an expert witness. Naghahanap ka ng due diligence. Yung batayan, hindi mo alam. Wala ka palang batayan eh. Sinasabi ko sa iyo ngayon that Bayanihan 1, including the emergency procurement under PSDBM, the negotiated contract, do not require minimum capitalization. Those rules do not require also that you will have to ask where the money came from. And there is no basis for you to judge and pass judgment on whether their action came from due diligence or not. Ang sinasabi mo, Mr. Abrea, kinakalculate ko lang, ay yung traditional na ginagawa under normal circumstances. Halimbawa, yung public bidding during ordinary circumstances. Kailangan talaga yung tinatawag na net financing contracting capacity. Kailangan din yung SLCC na sinasabi. Ito yung single largest completed contract. But this is under the circumstances of ordinary public bidding. We are not under ordinary public bidding. We are under a public emergency. This country has been placed under national calamity for 3 times. Did you consider that when you testified before the Senate Blue Ribbon Committee? Yes, Did you Mr. consider that? Yes, Mr. Chair. Oh, when you consider that, paano mo ngayong sasabihin na walang due diligence? What is the basis? Ganito na lang para maintindihan mo, Mr. Abrea. May kaanak ka na may sakit. Palagay na nating medyo delikado ang kanyang kalagayan. Sabi ng doktor sa'yo, Mr. Abrea, gumawa ka na ng paraan. Kailangan mahanap mo itong gamot na ito. Magmadali kayo, oras ang kalaban natin. Inaasahan ko, Mr. Abrea, pupunta ka sa mga pharmaceuticals, sa butika, kung ano man, para mahanap mo yung gamot na sinasabi ng doktor. Tama ba ako? Yes, Mr. Chair. Okay. Meron ngayong 3 butika ang nagsabi sa'yo. Yung isa, 10 piso lang yung gamot. Yung isa naman, 50 pesos. Pero wala silang supply. Yung isa, 1,000 pesos, siya lang ang merong supply. Anong gagawin mo, Mr. Abrea? Naghahanap ka ng gamot at naghahabol ka ng panahon. Because you are trying to save life. Yung kaanak mo. What will you do? Bibili po ako, Mr. Chair, dun sa may supply, Mr. Chair. Yung 1,000 pesos.
Kahit na yung kalaban niya 10 pesos and 20 pesos lang, because they don't have the supply at the time you needed most that particular drug. Tama? Tama po, Mr. Chair. Tama ka talaga. Ngayon, ibig mo ba sabihin doon sa nagbigay sa iyo ng gamot na yun 1,000? Tatanungin mo ba siya? Teka muna, tingnan ko nga yung capitalization mo kung tunay ka talaga. Tatanong mo ba sa kanya yon? Hindi po, Mr. Chair. Okay. Tatanungin mo ba kung saan nanggaling yung kanyang capitalization? Because if you do not do that, sasabihin mo wala kang due diligence. Sasabihin ba ng kamag-anak mo, yung kapamilya mo? What is your name, sir? Mr. Mon Abrea. Mon, sabi niya, Mon, wala ka naman due diligence eh. Binili mo kagad eh. Padaskul-daskul ka naman eh. Bakit hindi mo muna tinanong kung yan ay may capitalization? Bakit yan hindi mo muna tinanong kung saan niya kinuha yung kanyang capitalization? Baka naman kinakailangan i-report mo yan sa AMLA. Baka hindi nagbabayad ng BIR niya. Gagawin mo ba yun, Mr. Abrea? Doon po sa gamot, Mr. Chair, hindi po, Mr. Chair. O tama. Hindi mo naman talaga gagawin. Dahil naghahabol ka ng panahon. Because you need to save lives. Halimbawa, Mr. Abrea, yung binilhan mo ng gamot na yon, ay kinuha niya lang doon sa kaibigan niya. Kasalanan ba yun kung halimbawa kumontak siya ng kaibigan niya sapagkat gusto rin niya magbenta? Hindi naman siya yung nag-manufacture noon. Pero kinuha niya sa ibang supplier. Pero yung supply, tama. Yun ang sinabi ng doktor. Mali ba yung ginawa ng supplier, Mr. Abrea? Sa tingin ko po, hindi naman po, Mr. Chair. O yun. Ngayon ko lang tumama, Mr. Abrea. Ang sinasabi natin dito, hindi tama na husgahan mo sa pamamagitan ng financial statement. Titingnan mo ang maraming bagay. Ano bang panahon natin? Di ba peligroso tayo? Di ba tayan ba ako para sabihin walang due diligence? Dahil hindi ba tinanong ng PSDBM kung saan niya kinuha yung pera? Kung nanghiram siya ng pera, wala ng due diligence? Hindi ba pinag-uusapan natin kung sinong nakapag-deliver? Kagaya nung halimbawa natin, yung nakapag-deliver sa'yo, yung pangatlo, medyo mahal nga lang, pero nagkataon siyang may supply. At nag-aabubuhay yung kamag-anak mo. Kukwestiyonin ba ng pamilya mo sapagkat hindi ka man lang kanya nagtanong. Sino ba yung binilhan mo na yun? Tinanong mo yun kung maraming utang yun. Tinanong mo ba yung kanyang stockholders kung mga may criminal records yung mga yan? Gagawin mo ba yun, Mr. Abrea? Hindi po, Mr. Chair. Salamat po, Mr. Chair. Wala na po kita tanong sa kanya. Well, that completes the story of yung witness nila na hindi na bumalik. Apparently, the witness dovetailed the questions and the answers which Congressman Marcolita wanted to come out from his mouth. Lumabas yung totoo. At baru yung totoo nagsasabi, hindi na wala na. After that, nawala. Hindi na makita. Sir, tanongin na si Secretary Duque. Yung investigation ba ng PRC, yung false negative, false positive nila, may resulta ba? Kasi hindi natin malaman ilan sa nagpa-swab test sa Red Cross na naging false positive, so that we can approximate how many eventually contracted the disease because of the false finding. Do you have a copy of this investigation being conducted by the PRC? Or were you given
at least a rundown of what's happening there. Well, Mr. President, yung pong preliminary report po sa akin ay yung sa PRC Logistics and Training Center sa Subic. Ito po yung sumuri ng mga nasopharyngeal swab. Ito po sa throat at saka sa may ilong. Yung 49 out of 49, lumalabas po na nag-positive. So 100%, lahat. No exception, lahat nag-positive. That was a result that was released on September 3, 2020. So ang ginawa po nung mga nagkaroon ng positive test results sa PRC, sa Logistic and Training Center sa Subic, nagduda po sila. So pumunta ngayon sila sa Medical City Clark Laboratory. At doon po, September 6, nagpa-swab ulit sila, nasopharyngeal and oropharyngeal swab. At lumalabas, out of the 49, 5 po ang nag-positive lamang. So 10% lang po compared sa 100% sa kabila. Ngayon po, kasalukuyan ay iniimbestigahan po ng Research Institute for Tropical Medicine at meron po silang report na lalabas pa lang, makukumpleto ang kanilang investigation, Mr. President, by October 8. So antayin lang po natin dahil medyo masalimuot po yung proseso ng kanila pong investigation. Dahil kinakailangan po rito, highly technical po ang proseso. At 4 po ang mga hakbang na kanila pong ginagawa. Yung number 1, yung paglilipaso po ng mga laboratory records noong pong mga ginawang testing ng PRC at sinisiguro po nila kung tama yung testing protocol, kung nasunod ho ba talaga yung proseso. Pangalawa po ay yung paglilipaso ng tinatawag na case investigation reports. Dito po ay biniverifika yung exposure, yung symptoms, at mga iba pa po mga relevant clinical and epidemiological information. At pangatlo po, meron tinatawag na remote verification. Dito nililipaso naman po yung mga prosesong isinasagawa ng mga laboratorio at yung pong mga measures or procedures, no? At pang-apat po, pinakahuli yung troubleshooting proficiency test panel to all concerned laboratories. Dito po, bine-verify yung pong kakayanan ng mga laboratorio na talagang tama ang kanila pong pagtukoy nung presensya ng tinatawag na SARS-CoV-2 viral RNA at titingnan po nila ng talagang masusing pamamaraan yung detection system na ginagamit po nung laboratory. Dalawa po kasing laboratory pinag-uusapan natin dito, yung PRC po, na kung saan lumabas 100% ng positive yung mga healthcare workers, at yung isa po sa the Medical City Clark, yun din po ay tinitignan ng RITM. So Mr. President, yan lang po ang aking masasabi sa ngayon. Kinakailangan po by October 8, lalabas po ang resulta ng investigation at akin pong ibabahagi sa inyo. Salamat po. Salamat, Secretary Duque. It is good that there is an independent investigating agency para, well, if there's nothing wrong, we can accept that. If there is something wrong, then the chairman of the Red Cross has to answer for it. It's yung supervision mo was not done properly in the absence of a supervised examinations in your agency, that hindi ninyo nagawa yan. I think that Gordon has to answer for that also. Now I want to focus on my attention on what appears to be an intimidation
of resource persons during the Blue Ribbon Committee. Dahil ba hindi ninyo nakuha ang sagot na gusto ninyong marinig sa isang resource person, inikulong ninyo at gusto pa ninyong ipalipat na sa Pasay City Jail. Nandoon na nga ngayon. You really had him transferred in the Pasay City Jail. Now, let me just shoot the breeze with you, the senators. Kaya ba kayo nag-iimbestiga to find out the truth? So because if the truth is already there with you, what's the use of looking for an answer in an investigation? Magtatanong kayo. Kung ayaw ninyo yung sagot, magagalit kayo, tapos you threaten, we will cite you in contempt, and we can detain you forever. Is that how a civilized Congress works? Takutan ba ito? Kaya nag-iimbestiga ka kasi gusto mong malaman na yung sagot ng tao hindi sang-ayon sa alam mo na ang totoo. Then do not blame him because that is his truth. You just cannot assume altogether that he is lying. That would be a cockeyed view of what a hearing should be. Kaya ka nag-imbestiga, kumukuha ka ng sagot. Bakit ka makipagdebate at ang sabihin mo nagsisinungaling siya? So therefore, may sariling answer ka na. You have already in yourself the answer because every time the resource person answers and it does not fit the thing or the solution in your mind, you threaten them and actually you did actually detain them in the Pasay City Jail. So, kung may alam ka na, bakit ka makipag-away? Bakit mo pa ipakulong isang tao na alam mo na pala ang sagot? Bakit ka pa mag-imbestiga? If you are trying to ferret out the truth, you wait until everybody has testified. So, dyan mo na makuha ang the whole picture kung ano talaga ang nangyari. You do not do it by a piecemeal hearing. And every time you ask a question and you have a preconceived notion of what is the correct answer, you get mad and threaten them with imprisonment. Akala ko ba ayaw ng mga taong Pilipinas ng Marcelo? Tignan mo yung ginagawa ng Senado ngayon. It is just more than a Marcelo. Moti pa Marcelo, dali ka pa doon sa korte ng military, or at least it's a court, before you were held before a military or a civilian, as they wanted it to be at that time. But at least there is a court hearing, and the person accused is afforded the right to be heard. Yan ang importante dyan. So, ang human rights, gusto kong marinig kung ano ninyong sinasabi. The Constitution really provides that no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. Is there a due process of law if you already have the preconceived answer, and if it does not dovetail your frame of mind, you send him to jail.
just piece of advice. I think sino yung tao na sabi ko nga, durugin na ninyo. Yung parmalin, durugin na ninyo. Pero not at the expense of the constitutional rights of whoever is testifying there. Hindi ko ninidepensa, nagsasalita na ako bilang abogado kasi nakikita ko dito sa briefer ko, kinulong na ninyo. So what's the use of hearing kung may alam ka na pala na Mr. Gordon, you're a lawyer. Do not try to be a lawyer and not a despot. You are not the king of Congress. Please do it for the sake of you, your family, and for the country. So, bago ako magtapos, marami na akong nadaldal. Wala na yung face shield. Ito yun. Ito yung face shield ng gobyerno. Ito yung nag-deteriorate. Foam lang to eh. And of course, yung garter. Pero the garter has many, over time, maging maluwang yan. So you transfer there's a button there. Ilipat mo naman dito para higpit uli. Over time, pag maubos itong butas, isang butas na lang naiwan, bumili ka na lang ng garter, talian mo lang, at iganon mo sa likod mo, tapos, ito lang ang deteriorate. Because, as I said, this is brittle. Yan ang misteryo ng kung iganon mo yan, yun na yun. Yan ang face mask. Pero nandito yung para sa pawis. Kung wala ka namang foam, pwede ka naman mag-trapo ng panyo mo. Nakita ko sa sine sa operating room, ang pahid ng pawis ng surgeon yung tatrabaho, yung nurse. Ito lang ang Actually, ang mag-ano niyan, yung foam, marami kang makitang foam ngayon. Guntingin mo lang. Nag-ilagay mo ng paste, yun na yun. If that is really what you're talking about the product. How can this thing deteriorate? Improper handling of abuse in the use of the masisira talaga. Kung mayroon itong ilagay mo lang yan dyan. Mask, hugas at iwas. Iwas ng wag lumapit. Ito para kay Gordon lang rin. May I ask the senators if it is true that the hillmarks, H-I-L-M-A-R-C, may S, is it true that Hillmark is the contractor of the new Senate building being constructed? Is this the same Hillmark contractor that built the Iloilo Convention Center and the Makati City Hall building
two, that the Senate also investigated during the last administration. Gusto ko rin malaman na sa iyo, Mr. Gordon, yung dalawang building, paki-report na rin sa tao. The reason why the people are also interested in the investigation, in the audit, is gusto ng tao buksan ninyo ang libro para makita kung saan tumakbo yung pera. Yan ang gusto ng tao. Hindi na masyado sila sa audit. Nakakalito yan sa ordinaryong tao. Kaya ako ngayon, hindi naman ako CPA. Ba't mo sabihin, buksan mo ang libro para malaman ng tao. Maraming salamat, Senyor Gordon. Sunod, let me give you a run. I'll bring you through the people who are here to testify. Si Secretary Doque, Secretary Lorenzana, Secretary Galvez. Then we have Secretary Roque, we have Secretary Nograles, we have Chairman Abalos, Secretary Panelo, then tapos na, nag-testify na si Domingo, Secretary. Ngayon yung iba, si Secretary Medaldia, I think Secretary Dizon will have something to say also. So I will call Secretary Delphine Lorenzana to talk. Magandang gabi po, Mr. President, Senator Bong, Executive Secretary, and ang mga kasama kong mga lingkod bayan. Magandang gabi din po sa inyo. Ito po aking ulat ngayon, Mr. President, ay ang mga ginagawa ng Crisis Action Plan Groups na ating ginawa mga 8 weeks na nakakaraan. Okay, ang community subcluster, Mr. President, ay nakapagpatupad ng alert level system sa NCR at granular lockdown sa 2,221 houses, 8 commercial establishments at paaralan, 27 residential establishment at buildings, 34 streets, 13 villages o subdivisions, 19 blocks at 14 settlements. Nagpatuloy sa pag-hire ng mga contact tracers sa buong bansa na kasalukuyang nasa 127,326 katao. Next slide, please. Napabilis ng pagsasagawa ng contact tracing mula 26,245 noong nakaraang linggo, tumaas sa 29,250. Ang suspect at probable cases ang na-trace, na-assess at na-isolate sa loob ng 24 oras. Samantala, 16,908 naman ang confirmed cases na agarang na-trace at na-isolate para sa kabuuang bilang na 132,358. Napahusay ng ating testing capacity kung saan mula 19,382, 19,382,245 nakaraang linggo ay tumaas sa 19,532,516 ang kabuuang bilang ng mga individual na na-test mula noong nakaraang taon. Next slide please. Nakapagdagdag ng mga COVID-19 dedicated beds para tugunan ang patuloy na pagdami ng mga COVID-19 cases. Sa kasalukuyan, meron ng mahigit na 150,000 na kama para sa mga pasyente sa 9,106 pasilidad sa buong bansa. Mula 34% noong nakaraang linggo,
Bumaba ang occupancy rate sa 32.78%. Nakapagtatag ng COVID Task Force sa 81 provinces, 146 cities at 1,484 municipalities. Nakapagtatag ng isolation units sa 81 provinces, 144 cities at 1,451 municipalities. Nakapag-organisa ng mga health information centers sa 78 probinsya, 144 na syudad at 1,463 munisipalidad. Next slide, please. At mahigpit na pinatupad ang minimum public health standards. Sa kabila nito, nakakalungkot na may karagdagang 262,391 na kaso ng paglabag sa linggong ito para sa kabuuang bilang na 2,350,438. 114,247 naman ang mga naharang sa checkpoints para sa kabuuang bilang na 142,991, habang 1,379 ang unauthorized persons outside residence o UPORs para sa 18,136 kabuuang bilang nito. Nagpalabas din ang DSWD ng Memorandum Circular No. 11 ukol sa guidelines on the provision of family food packs in support of affected families due to declaration of granular lockdowns bilang pagkahanda sakaling palawigin pa ang pagdeklara ng granular lockdown. Next slide, please. Ilang magandang balita naman, Mr. President, mula sa ating health facility subclusters. Bumaba ang ating healthcare utilization rate mula sa 71% noong nakaraang linggo sa 68% ngayong linggo. 1% ang naibaba sa ICU beds at 3% naman sa ward beds. Subalit tumaas ng 1% ang mga nagamit na isolated beds. Nakapagdagdag ng mga licensed hospital beds sa nakalaan para sa COVID-19 mula 38.5% sa 38.57% o napakaliit lang po, 0.07% ngayong linggo na-increase. Mula 4,349 naging 4,426 ang bilang ng ICU beds. Samantalang mula 21,000 tumaas sa 21,208 ang bilang ng isolation beds at mula naman sa 15,814 ay 16,000 na ngayon ang ward beds. Next slide, please. Napag-alamang 67% o 67% sa ICU at 84% sa mga intubated patient ang hindi pa nabakunahan. Kaya naman patuloy tayong nananawagan sa ating mga kababayan na magpabakuna laban sa COVID-19 upang maiwasan ang pagkakahawa o pagdanas ng malalang sintomas nito sa maaaring humantong sa pagkamatay. Patuloy nating titiyak na may kasapat na healthcare professionals na kumakalinga sa mga COVID-19 patients mula 9,363 o 91.88% ay nasa 9,672 na or 94.84% ang na-hire sa kasalukuyan. Patuloy din nating sinisiguro ang karampatang allowances at incentives nila. Pagtitiyak ng karagdagang 325 million na pondo para sa mga DOH hospitals sa buong bansa para sa gamot, PPEs, medical supplies, pasweldo at benepisyo sa mga health workers at iba pang kailangan. Pagpapalabas ng mga sumusunod na patakaran ukol sa paggamit ng medical oxygen DOH Memorandum Number 2021-0357 on the revised contingency plan to secure enough oxygen supplies in hospitals during a COVID-19 surge. DOH Administrative Order Number 2021-0042 on COVID-19 surge response plan for health facilities.
due with circular number 2021-0291 on suggested retail price of medical oxygen products at DTI Memorandum Number 2021-0395 regarding the issuance of a regional IETF resolution on the prioritization of production and distribution of medical-grade oxygen. Nagsagawa rin ng planning workshop noong September 17 ang DTI para maibsan ang kakulangan sa supply ng medical oxygen. Next slide, please. Mula naman sa ating borders subcluster, tumaas ang bilang ng mga na-quarantine ng mga returning overseas Filipinos mula 157,293 noong nakaraan sa 169,434 ngayong linggo o 68,814 nito ang land-based OFWs, 51,720 ang sea-based OFWs at 44,723 ay mga non-OFWs. Pinalawig ang implementasyon ng One Health Pass sa mga pasahirong bumabalik sa Pilipinas. Pinaiting ang pagbabakuna sa mga dumarating sa bansa kung saan mula sa 22,723 ay 61,197 na ang kabuuang bilang na nabakunahan na. Nakapag-assist sa 6,082 nating kababayang nakabalik sa bansa, nalulan ng 26 bayanihan flights. Nakapagdagdag ng quarantine rooms para sa mga balikbayan. Nasa 11,710 na ang kabuuang bilang ng mga ito sa NCR, Clark, Cebu, Davao at Subic Bay na may occupancy rate na 45.58%. Mayroon ding mga 912 isolated rooms para sa mga balikbayan na may occupancy rate ngayong 70.5%. Tayo ay nakatulong sa mga 12,458 seafarers. Nagpalawig sa balik probinsya at uwian na program kung saan 377,696 ang natulungang makauwi sa kanilang probinsya sa pamamagitan ng mga flights sa NAIA. Samantala mula 301,664 ay tumaas naman sa 303,883 ang naisakay ng libre sa bus sa PITX. Nagtalaga ng mga pulis, OWA house parents at PCG marshals para bantayan ang mga quarantine facilities sa mga NCR para sa returning overseas Filipinos at nagpaigting ng pagbabantay sa ating mga international borders kasama ang katimugang bahagi ng bansa o yung mga lugar dyan sa may pagitan ng Sabah at Pilipinas. Last slide, please. Ang pagbabakuna naman po ng AFP ay meron na tayong nabakunahan na 97,411 o 68% ng kabuuang bilang ng mga sundalong fully vaccinated laban sa COVID-19. Ang huli ko pong ulat, Mr. President, ay yung utos na mag-deploy tayo ng mga medical doctors at nurses sa mga hospital dito sa Manila. Meron na po tayong naipadalang dalawa noong nakaraang linggo, pero ngayon po ay nakapag-ipon na naman yung Surgeon General ng 5 doctors at saka 20 nurses na pwedeng i-deploy sa mga hospital sa Manila. Ang Surgeon General po, Mr. President, ay nakikipag-ugnayan na sa DOH para malaman nila kung saan i-deploy ito, sila na pong bahala. At saka gagawa pa po ng memorandum of agreement between the AFP, Surgeon General at ang DOH. Yun po ang ulat ko ngayong gabi, Mr. President. Salamat po. Thank you, Secretary Lorenzana. This time I'd like to call Secretary Galvez, Galvez to give his talk. Mr. President, Senator Bongo, Executive Secretary Dildea, and fellow cabinet members, mga kababayan, magandang gabi po at we will give you a significant updates on the national vaccination program. Next slide, please.
The Philippines is nearing to breach 70 million doses and expected to receive 5 to 7 million doses this week. Another good news is we already breached 20 million fully vaccinated Filipinos with 20,307,122 Filipinos are now fully vaccinated. 23.6 million or almost 44 million doses, and we are hoping that we can reach 45 million before the end of the month. For the month of September, our throughput was reduced to 10 million due to vaccine challenges. Delivery started during the middle of the month, and the surge of cases diverted the attention of the LGUs. Next slide, please. Shown is the summary of our vaccine delivery and administration. We have an astounding inventory of 25,765,454. Ito po, Mr. President, we have a total of inventory of 25,775,454. And to date, we are now 26%. We have already inoculated 23.33% of the total adult population and 18.43% for the total population. Next slide, please. Shown are the statistics data of the monthly vaccine administration and vaccine delivery, which we can say that the vaccination increases once we increase the delivery. So kung makikita po natin na mababa po yung ating deliveries ng March at saka po ng February, ito po, mababa rin po yung ano po natin. And then nakita natin po na tumaas na po tayo ng more or less 16 million, tumaas na rin po ang ating administration. In here, baka po ito tataas po itong ating administration this coming October, considering that we'll still have more or less 7 million to be added to the month of September and first week of October. At ano po, ang ano po namin is darating po yung ating mga vaccine sa ating national government procurement, and also we are expecting a huge volume from the COVAX. Next slide, please. So ito naman po yung ating update sa administration by regions as of 26 September 2021. Wherein in NCR, we achieved yung almost 86%. Ito po, mataas na po tayo ng first dose, and then yung percentage ng fully vaccinated is 71.86 na po. At nakikita po natin ng Region 11, Region 4A, Region 3, Region 7 ay humahabol na po. Dati po ito, mga 20% pa lang po ito. Ngayon po 31%, and then also tumataas na rin po yung percentage ng fully vaccinated. Humahabol na rin po ang Region 6 at saka yung Region 10. Then i-discuss ko po mamaya po, Mr. President, yung mga different major cities kung ilan na po ang kanilang percentages. Next slide, please. Sir, kung makita po natin, ito po ang Manila. 89% po yung covered at least individual first dose. So 89.96%. Ito pong Iloilo City, sir, umabol po ito. Nung nagkaroon po ng surges, ay binigyan po natin ng maraming volume. Ito po ngayon po ay 87.06%. So lagi po natin kausap si Mayor Freñas at ang kanyang fully vaccinated ay mahabol na rin po na 62.05. Ganon din po yung yung area na po ng Metro Cebu, mataas po ang kanilang vaccination rate, considering also na napakataas ng kanilang cases. Noong nagkaroon po tayo ng policy ng focus and expand, kasama po ang NCR plus 6 at saka NCR plus 8, kasama po sila sa ating priority. At nakita po natin na ang Mandawi City, 65.89%, yung Lapu-Lapu, 55%, at saka po yung Cebu, 50%. So nakita po natin na mataas na po, humahabol na po sa NCR. At nakita rin po pati yung Davao City na binigyan po natin din ng mga priority ng mga volumes. Ito na po, at meron na po siyang 54%. At meron po siyang 35% na fully vaccinated na po. Ganon din po ang Cagayan de Oro at ganon din po ang Zambales. So ang Cagayan de Oro po ay 48% na po ang first dose, and then 34% ang second dose. Next slide, please. Tingnan po natin yung area ng area ng Region 4A at saka Region 3. Nakita po natin yung Bataan, tumaas na rin po ng 49.23% ng kanilang first dose at 28% sa kanilang second dose. Cavite, tumataas na rin po, almost 40%. And then ito pong Batangas, 33%.
And then itong Pampanga, 33%. And then Laguna, Bulacan, 33%. And then Rizal, 33%. Mostly, karamihan po sa kanila ay nasa taas po ng 23% ang kanilang mga percentages. Next slide, please. So ano po ang gagawin po natin sa target natin na this coming October 2021? Ito po ang pinaka-target po natin. Now, we will ramp up our deliveries na at least maka-reach po tayo ng 100 million by the end of the month so that we can open up more vaccination for other sectors like the children and the adolescents. And ito po ang ating target na we will administer at least 55 million plus doses. So, pwede pa po ito umakyat pagka nagkaroon po tayo ng mataas na capacity sa ating mga LGUs at ating mga key cities. Ang ating din po target is by the end of the month, mag-80% na po na fully vaccinated ang NCR kasi nagsa-second dosing na po sila. Kaya-kaya po nila po yun. And other key cities to raise the vaccination to 50 fully vaccinated by the end of yung mga major cities natin na NCR plus 8, NCR plus 6. And then we would like to increase our daily jobs to 500,000 to 800,000 doses. And we would like to thank Sec Beans kasi po siya po ang talagang nagkakaroon ng siya po ang bastonero natin saka si Yusik Mirna in order to increase this 500 to 800 doses. Kasi araw-araw po tuwing 9 o'clock ay si Sec Beans po ang nagbabastonero po sa ating mga different regions. Ilan po, Mr. President, ang aking ulat po ngayong gabi sa inyong mahal na Presidente. Thank you, Secretary Galvez. Secretary Dizon, you have something to say? Thank you very much, Mr. President. Thank you very much, Secretary Galvez. I would just quickly want to add to Secretary Galvez's report, Mr. President. I think ang critical po sa atin ngayon for the month of October and moving into the last 3 months of the fourth quarter of 2021 is yung pag-open up po natin, kagaya ng sinabi nyo nung nakaraang linggo, na we will already seriously look at opening up to the general population, especially in the major areas all over the country. And also, equally important, is the opening up to the vaccination of our children. I think that is very critical, Mr. President, and with the report of Secretary Galvez tonight, that we will be hitting 100 million doses by the end of November. I think your wishes, Mr. President, to open up to the general population and also to open up to our children, the vaccination program will be becoming a reality in the month of October. Thank you very much, Mr. President. Thank you, Vince. Now we will begin with Secretary Roque. Bago po yung aking prepared na presentation, ay isa-summarize ko lang po uli kung anong nangyayari sa Pharmally, no? Dahil importante po na maintindihan ng taong bayan kung ano na po ang napatunayan sa Senado. No? Now, unang-una po, meron ba hong overprice? Ang lumabas na ebidensya po galing sa bibig mismo ng chairman ng COA, walang overprice. Dahil malinaw na malinaw po ang bili natin sa PPE na consisting of a 9-piece set at isa lang po doon yung tinatawag na face shield ay 1,716 kung tatanggalin po ang taxes. At ang dating administrasyon ay bumili ng hanggang 3,800 at 6-piece lang po yun. Mas maraming binili natin sa mas mababang presyo. Doon naman po sa face mask, bagamat nag-aagawan po ng mga panahon na yon, napakita po natin na yung halaga ng binili ng face mask ay pasok pa rin po doon sa suggested retail price na umiiral yung mga panahon na yon ng Abril, kung saan simula pa lang po ang pandemya at nag-uunahan ang lahat ng bansa ng daigdig para makakuha ng face mask. Nang wala po silang napruebahan na overprice, pumunta naman sila sa proseso. Ang sabi nila, labag daw sa Government Procurement Act or RA 9184, yung proseso na ginawa ng PSDBM. Tama po yun.
Pero hindi po yun illegal kasi Kongreso po mismo kasama ang Senado na gumawa ng batas. Bayanihan 1 na nagbigay po sa inyo bilang presidente ng kapangyarihan na bumili ng mga kinakailangan sa pandemya sa lalong mabilis na panahon in the most expeditious way. Tapos po sinabi nila, napakaliit ng capitalization. Bakit binigay ito? Well, ang sagot po dyan, under Bayanihan 1, hindi nga po applicable yung 9184 kasi emergency powers po ang binigay nila sa inyo dahil emergency ang sitwasyon, kinakailangan natin yung mga face shield, face mask at PPE. Ngayon naman po, Mr. President, pinupulaan nila at sinasabi na yung face shield, at uulitin ko po isa lang po ito doon sa set na binili natin na 9 na pirasong set. Kasama na yung PPE, yung apron, yung face mask, yung eye shield, yung mga ganyan po, no? Yung foot cover, isa lang po yan. Sinasabi nila, pineki daw yung date of manufacture. Kung totoo po yun, talagang dapat panagutin. Pero hindi po ibig sabihin na yung buong PPE na 9-piece ay naapektuhan ng face shield na yon. Panagutin. At maliit lang naman ang halaga ng face shield. At ang pinakamaliit po sigurong halaga dyan ay yung face mask tapos yung face shield, no? Dahil 9-piece set nga po yan. Pero kung ang tanong, nagkaroon ba ang danyos ang Pilipino dahil di umano ay pinalabas na 1 year later na na-produce ang face shield? Ang sagot, wala po. Bakit? Kasi bago po tinanggap ng Department of Health itong mga face shield nito, tinignan po nila, ininspekta at nakita nila na pursuant sa WHO standard dito dahil yan naman po ang sinusunod ng ating DOH. Pero ang pinaka-importante, Mayor at sambayan ng Pilipino, kahit kailan pa na manufacture itong mga face shield nito, lahat po yan nagamit ng ating mga healthcare workers. Lahat po ng binili natin doon sa 9-piece set na yan, naging dahilan para masalba ang buhay ng mga medical frontliners. Dahil kung hindi po natin yan binili, mas marami sanang mga health workers na nasawi dahil sa COVID. I dare say, Mayor, even one life saved by the billions of pesos that we spent was well worth it because the Filipino is worth spending for. So malinaw po sa taong bayan, wala pong napatunayan sa Senado. Pero siyempre po, tuloy ang investigasyon dahil nagnanais manalo sa susunod na eleksyon yung kakaunting mga senador ngayon na sumasapi pa sa hearing. Uulitin ko po, in aid of re-election, hindi na po in aid of legislation. Dahil ngayon po, malinaw na. Ano pa ba hong legislation ang nais nilang buuin matapos ang 8 hearing sa Senado? Kung hindi pa po nila nalalaman kung anong dapat na batas na isabatas dahil sa hearing nila, baka naman po may kakulangan na sa pagkakaintindi o malinaw talaga po. Politika lang po ito. Pupunta na po ako ngayon dito sa natanong sa akin kaninang umaga sa press briefing. At sa totoo lang po, nahirapan akong sagutin. Ang tanong po ng media, ano po ang posisyon natin dito sa AUKUS Security Pact? Australia, United Kingdom, and United States Security Pact. Kung maalala nyo po, habang ako'y nasa Amerika, naging controversial po ito dahil ang France recall ang kanyang ambassador sa Amerika. Dahil imbis na bumili sa France ng mga submarine, bumili sila sa Estados Unidos at sa United Kingdom. Pero ano ba ho itong AUKUS na tinatawag? At ang tanong nga po is, ano daw po ang posisyon ninyo? At ako naman po ay nagsabi, tatanungin ko po sa inyo. Yung Australia po ay bumibili ngayon ng nuclear-powered submarines para sa Australian Navy. At itong mga submarines po ay gagamitin ng mga bansang Amerika, United Kingdom at Australia para magpatrol po dyan sa South China Sea. Bagamat ang sabi po ng Australia, committed daw po sila sa kanilang obligasyon doon po sa tinatawag na
Non-Nuclear Proliferation Treaty. Hindi sila magnanais na magkaroon ng kapasidad para mag-develop ng nuclear weapons. Next slide please. Now, ang sinagot ko po kanina dahil hindi pa tayo nakakapag-usap, hindi ko pa po alam kung anong posisyon ng presidente natin, pero ang importante po as chief implementer of our laws including the Constitution, nakasaad po sa ating saligang batas, Article 2, Section 8, the Philippines, consistent with the national interest, adopts and pursues a policy of freedom from nuclear weapons in its territory. Bukod pa po dyan, kasapi po tayo sa isang tratado sa ASEAN. Next slide please. Ito po yung Bangkok Treaty na nagsasabi na lahat tayong mga 10 miyembro ng ASEAN ay naninindigan na dapat yung buong teritoryo natin bilang ASEAN ay manatiling nuclear weapon free zone. Next slide po. So ang unang-una ko lang pong sinabi dahil hindi pa tayo nagkakausap, kinakailangan matupad at magalang yung probisyon ng ating saligang batas na nuclear free ang ating teritoryo, hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong Southeast Asia. Next slide please. Ito po ang mga sinabi ito po yung paglalayagan ng mga submarines na bibili na yan. Next slide please. Ito po ang mga sinabi ng iba't ibang bansa ng ASEAN. At kaya nga po nag-aantay ang media kung anong paninindigan nyo. Ang Indonesia po is deeply concerned over the sandali lang po sasarado ko to over the continuing arms race and power projection in the region. Ang Malaysia po, ang sabi nila, AUKUS could potentially provoke other powers to act more aggressively, especially within the South China Sea region. Next slide please. Ang Vietnam, ito po ang pinakamatinding kalaban ng China, ay ang sabi niya, mas cautious po siya at sinabi niya na it would keep track of the situation while urging all countries to ensure peace, stability, cooperation, and development in the region. At ang Singapore naman po, it hoped that AUKUS would contribute constructively to the peace and stability of the region and complement the regional architecture. So, malinaw po dun sa mga nabasa ko na karamihan po ng mga bansa sa Southeast Asia ay concerned dun sa dalawang bagay na mas matitindi po yung magiging hidwaan at pangalawa po ay importante po na hindi magkaroon ng kumbaga arms race sa rehiyon. Maraming salamat po, Mayor. Salamat, Secretary Roque. I'd like to call Secretary Nograles the speaker. Secretary Nograles. Maayong gabi, maayong adlaw, Mr. President, Senator Bongo, ES Mejaldea at mga kasama natin sa gabinete. Yung ire-report ko po muli are basically yung accomplishments ng mga opisina under your office. So for this purpose, yung Cooperative Development Authority. Kung nandyan po yung slides, if I may request it to be flashed. So yung sa Cooperative Development Authority is one of the offices under the Office of the President. At syempre sa panahon ng pandemya, importante na matulungan ang mga kooperatiba, lalo na yung mga kooperatiba na lubos na naapektuhan dahil sa pandemya. Based on the Constitution, we are also mandated to promote the viability and growth of cooperatives for equity, social justice, sustainable economic development, and to support cooperative development. Tuloy-tuloy po ang trabaho na ginagawa ng inyong Cooperative Development Authority or CDA kahit ongoing po ang pandemic at nagagawa nila ito sa pamamagitan ng mga online platforms. Isa sa ginagawa ng CDA, lalong-lalo na sa panahon ngayon, ay yung Electronic Cooperative Registration Information System or eCoop RIS. Sa pamamagitan ng online platform na ito, ay nakakapag-reserve po ng cooperative name ang mga bagong kooperatiba, na evaluate at na-approve din po yung application nila for new registration at sa pag-amend ng kanilang papeles and the recognition of their branch or satellite or laboratory.
Ito'y alinsunod na rin po sa ease of doing business law at dahil dito, na-reduce po yung processing time ng lahat ng applications at yung human intervention lalo na. At nakakapag-rehistro po tayo ng mga bagong kooperatiba kahit na nasa kaligtaan tayo ng pandemic. Yun lang po. Maraming salamat, Mr. President. Thank you, Congressman Nograles. May call on Chairman Abalos. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Magandang gabi po, Senator Bongo, ESP Jaldia, sa lahat po ng mga cabinet members, sa ating mga kababayan, magandang gabi po. I-report ko lang po, Mr. President, na halos 3 araw na lang po ang naiiwan bago matapos na po ang pilot, itong alert level at general lockdown sa Kalakang, Maynila. So far, tama po kayo kanina at sama po si Secretary Duque, ang numbers ay napakaganda po in the sense na talagang pababa po. No? Titignan po natin, bago po tayo mag-start ng pilot, ang active cases po noong September 15 sa Kalakang, Maynila, ito po yung data sa mga mayors na binibigay sa MMDA, ay 40,000, Mr. President. Pero noong 26, from 40,000 noong September 26, ito'y bumaba ng 29,405. No? At ito'y din sinusuportahan ng dalawang datos. No? Number one, nung pong September 20 or 1 week ago, yung pong reproduction rate ayon sa Okta mismo ay 1.13. And this is very, very conservative, Mr. President. Ibig sabihin, nanganganak ng 13. Pero nung September 26, naging 0.98. Ibig sabihin, talagang nagplato na, bumaba na po. No? At yung pong growth rate nung pong September or bago mag-start ang pilot test, ito po ay 24.33%, sabi ng DOH. No? At nung 1 week ago, ito ay naging 12%. At nung 25, ito ay naging negative 20%. Negative 20 po. No? So kung titignan po natin itong datos, tapos yung pa mga negosyo na nabuksan, yung 4, napakaganda po, napakasigla. Ang ganda na experimentation sa mga restaurant, yung mga vaccinated na pinapapasok. No? Maganda po implementasyon sa mga LGUs, maganda sa mga barberia, sa lahat po. Napakasigla po nitong 4 na binuksan natin. So far, so good po, Mr. President. Although, nagsabi ang Department of Health that for the last several days lang, medyo konti raw ang nagre-report sa bakuna, sa mga testing, no? Sa mga testing daw. So we will just have to fix that, sir. No? At hopefully, we're just praying na sana gumanda para makagraduate naman ng Metro Manila. Doon naman po sa report ni Secretary Galvez, talaga pong good news po yun na ang daming bakunang babaksak, tsaka kay Sec Vince, naghahanda na po ang mga mayors sa pre-registration ng mga bata from 12 to 17. Nakaumang na po para in the event po itong October, kapag po sinabi niyo po kanina, ay nakahanda na po kami ng listahan po namin para sa mga estudyante po namin. At bilang panghuli po, Mr. President, bilang chairperson ng Metro Manila Disaster Risk Reduction and Management Council, kagabi po ng 1:12 ng umaga, actually nanonood po ako ng TV, gumalaw yung kama ko eh. Alam ko kung ano nangyari, yung pala may dindol po. No? Wala naman pong damage at walang casualty sa Kalakang, Maynila at intensity 4 po ang naranasan po ng Metro Manila. Yun lang po, Mr. President. Salamat po. Nakakakaligaya yung report mo, Chairman. We go now to Secretary Panelo. Sal. Magandang gabi po, Ginoong Pangulo, Senador Christopher Bongo, Secretary Robert Daldea, ang mga kasama sa kabinete, at mga kababayan. Ginoong Pangulo, nandito po ako ngayon sa Agusan del Sur sa paanyaya ng Department of Health, Drug Abuse Treatment and Rehabilitation Center. Ito po ay pangalawang taon ng kanilang anibersaryo. And I remember, ako po ang nag-inaugurate ng Rehabilitation Center. Sabi nga nila, 5 years ago, the same date, September 27, naririto ako. Ibig sabihin, nagsisimula pa lang po ang inyong Panguluhan nung nagtayo sila ng Rehabilitation Center. At marami na po ang mga naging biktima at mga naging addict ng illegal na droga ang nagamot at na-rehabilitate. At bukas po ang inauguration
And since dumating po ako kaninang hapon, sa paanyaya naman po ni Congressman Eddie Bong Plaza at ni Governor Santi Plaza, nagpulong po ang 14 na alkalde ng Agusan del Sur kanina. Kasama na po yung mayor, vice mayor, at mga sangguniang bayan, pati na mga barangay kapitan kanina, with social distancing of course, at napakalaki po ng auditorium nila rito. At yung po kanilang mga madaliang mga concerns o pangangailangan ay inilahad po nila. Of course, ang number one po nila ay yung bakuna, sapagkat sangayon sa kanila, yung mga ibang munisipyo nakakatanggap lamang ng 300 na bakuna. Tumataas ang bilang ng kanilang mga may sakit. At karaka-karaka po ay tinawagan natin si Secretary Charlie Calves at na-speaker po natin. At siya naman ay siniguro niya na dahil nga marami ng bakunang dumarating at naka-ready na rin, meron daw 400,000 na ipadadala dito sa Agusan del Sur. Kaya tuwan-tuwa po yung mga gobernador, congressman at mga alkalde rito dun sa sinabi ni Secretary Charlie. Yan naman po isang mayor at ilang pang mayor, meron daw po silang granular lockdown. And because of that, kailangan po nila ng ayuda. Ang huli daw nilang ayuda ay under Biennium 1 and 2 pa. At matagal na raw yun. Kaya tinawagan naman po natin karaka-raka din si Secretary Rolly Bautista at agad naman na sumagot at nagsabi na sulatan lang siya o kahit na i-text galing kung sinong nangangailangan at padadala niya po kagad. Kaya tuwan-tuwa na naman po yung mga alkalde. Meron naman isa pong concern na napakahalaga din, kaugnay din ito sa health, sapagkat kailangan daw po nila nakikiusap Secretary Pingpoy Duque, kaya ako tinatawagan natin kanina, na kailangan daw po nila emergency ng 14 na doktor. At yung nurses naman daw as many as DOH can give them dahil kailangan na kailangan nila. Kaya sabi ko, ipararating ko po kay Secretary Duque, and I'm sure he's listening now, he knows. Now, gusto rin po nilang iparating sa inyo during kaninang nakausap po yung mga alkalde. Humingi po sila sa inyo, Ginoong Pangulo, ng guidance. Sapagkat gusto raw po nilang malaman kung sino raw ba ang talagang susuportahan nila na presidente, sapagkat nag-aantay po sila sa inyo, Ginoong Pangulo. Bigyan niyo raw po sila ng guidance. Sabi ko po sa kanila, maghintay sa October 8, yung last day. Pero sabi nga po nila, mas gusto nila sana magbigyan niyo na sila ng guidance sapagkat talagang gusto na po nila na malaman. Now, pagdating naman po, tinanong ko naman doon sa Senate investigation na ginagawa, alam po ninyo, ang kanilang impression talagang pinupolitika lamang at naniniwala sila dun sa mga paliwanag na naririnig po nila dito sa Tell the People. At sila rin nga daw ay nanonood at then they're so disappointed dun sa mga dati niyong kaalyado na pinupuri kayo nun, sinusuportahan kayo nun, at dahil lamang ngayon ay malapit na halalan, pinupolitika na kayo. So, yun po ang gusto lang ipaabot sa inyo. Is that all? Okay ka na? Yeah, yun lang po. Yun lang po. Gusto mo, bumalik tayo kay Gordon. Baka may makita ang Supreme Court na pagkakamali. Talagang marami marami akong nakita as a lawyer. I said I'd like to discuss again the right of a person to incriminate himself. Yung pagsabi hindi naman sa if it is not you're calling him not as a resource person, but already the inquest is focusing on their something like liability, you miss one entirely point of law, and that is a person
being advised that any testimony from here on that you would give may be used against you in a criminal or civil suit. Yan ang hindi nila malaking bayo. Tayo mga abogado, halos dito kaharap ko. You cannot do that kung ang questioning mo is already focusing on the guilt of accused of a wrongdoing, tapos gusto mong extract further from his mouth, then he cannot go to prison by using his mouth. You have to advise him of his constitutional right. Dapat ganun lang. That is in keeping with due process. The right to be heard and the right to be forewarned that there is a criminal case cropping up by your testimony because ang iyong investigation is not already from using the resource person as an information platform, but already placing him in jeopardy. Yan ang pati ito ito rin si Atty. Topacio, hindi ito susurrender. Dikitan ninyo yung mga kaso ni Gordon hanggang eleksyon, hindi mananalo si Gordon. Sigurado yan. Especially if you can file the proper case on time. Yung ano lang niya, yung final and executory, yung disallowance. Disallowance is, when the notice of disallowance is simply, you return the money. But the other side of the picture is that you have committed, because you malverse the money, you can go to prison. So the other side of that is really malversation. Dikitan ninyo yan at hindi abot ng election time yan si Gordon. And if the entire story is narrated to the people, then I'm sure that mata sa mata. Parang ganun. So, it is not good to be... mas maganda mo yung palabas mo sa publiko na tigas ka, marunong ka, and that you are very proficient in the English language. Wala tayong ano dyan, kaduda-duda. At saka yung cutting the testimony when he is already about to explain everything, i-cut mo, then you introduce the theory and just saying, right? Is that right? Is that correct? So you want your theory being dovetailed by the narration of the witness, which is a bad strategy for a lawyer. Hindi siguro ito kasi na I don't know if he has appeared in court si Gordon. Pero maraming lapses siya dyan. And it will, in the end, discredit him. Maraming salamat sa pagtangkilig ninyo mga kapatid kong Pilipino at sa muli natin pagkita. Kung hindi pa kami ma-COVID, tang inang COVID na yan. Thank you.